Ning baby ko. Saan salita na? Wawa naman yung baby na yan. Nabakuna. Oo, nabakuna. Eh, paano? Sakit? Sakit? Masakit no. Iyak ka raw ng iyak. Oo, galing ka na. Ang init ng baby ko na yan. Ha? Sinaway? Oo, ano nangyari? Tama pa pakiramdam mo? Love mommy, no? Love mommy yung pogi na yan. Tapang baby yan. No, tapang na baby. Tapang na baby. Hindi naiyak, no? Hindi naiyak. Diba? Hindi naiyak ang email ko. Kanta ka? Kakanta? Oo. Gusto na ikaw? Okay ka na? Hindi ka sa maparamdam ng baby ko. Oh, go. Ano ba sinasabi ng baby ko? Oh, gago. Mura ikaw. Bad yun nag-injection sa'yo. Diba? Dal naman. Dal ikaw, no? Dal. Ching! Ahem. Hello po. Pupogi na naman ng baby. Smile. Ano? Uusap tayo, diba? Magaling na baby. Titig lang, sige. Hello po. Ako po si Amen. Hi. Tigil na salita ng baby na yan. Bye. Bye. Baching.